Wahid sana. Kahit sana kahit mali yan. Except for the... Yung shop niya sa loob. Kailangan naman yung shop dito. Sa one color ito, GTO Heidelberg. Dito ng bearing kasi wala na din. Tapos dito sa loob. Kasi shop to lahat. Dito na ako nagpamasin. Ito yung pinatanggal ko, yung kung sa loob kasi hindi ko matanggal. Ayun, napatanggal ko. Channel YouTube channel. Wahid sana.